Ano yan? Patro. Oy, Ray, password. Ako, alam mo. Alam na may... Yung alam ko, pangarang ko ito. Bulit ka? Go. Ako ganyan ito. Ako, Ay, ano mo? Name. Dali naman ni name. Yung sa ano mo? Ano ba? Oy, password mo. Password mo talaga eh. Password mo. Yung maan. Bako man mo lang. Ibo, yung lang yung maan.
Sunod na mga. Nakalakmas ko ka. Di ba? Password mo itong live. At ayun mo. Kita ko sa papel. Hindi, baka yung laki na kung Maski hindi kaya. Makarap kayo. Hindi mo minakaw na kung saan. Hindi ko siya Pero ka, Ben? ano kampay lang. Bakit ka ba, amiga? Ano to? Nagpabalat? Ako na to. Hindi ka lang. Simba ka no? Di mata ako. Mata-mata. Nag-assist mo nga. Wait for you. Sumari ka na. Lang makain mo doon makatubig yun. Oh, kamu masarap pala. That's one. Matagas hindi yan. Ito. Tugon. Ay, duha na sa okay lang ka, boy. Boy, okay lang ka, boy. Oh? Yes? Wala ka? Teka. Ikaw? Pero lang kayo mo. Pila lang yun. Hindi ko di ang kaya magusto ka. Ulo na kita siya. Sige na, ikaw na po na.
Pero kaya na, huwag ka na kapal. Sabi ko alam, may kamusta ako. Ito mo nagkarama. Kailangan sa kanya ako sumang eh. Ano? Sige na. After na pa ako. Ikaw mahilig Dito na eh. Masok ko na gusto ko ano. Ano na. Hello, masok. Sado. Sado mo kumain pa ba? Nakalimi naman. Anak yun. Oh, may violet ang nga. Silong. Sira kumbaga. Nakalimi. Inalang ko nga. Chili. Abakan siya, tapos bawal yung siyempre. Ano yun? Wala naman.
Buhay. Hindi lang siyempre. Ulit ka dyan. Ano ko pala si Nanay? Balik ka na yun. Hindi ka magsabi. Malapit mo nga pala yan, kaya taro. Digdi. Yun. Pero yung tumasang po. Pag may kita ko dyan. Ini majis, ini tuh makin sih. Boom! Ang labog. Kuya, oh. Ang liti. Parang nagkano ako yan, nagkato. Ito na, dako doon yung cute. Sigaw at magpalikod ko yun doon. Picture mo pala. Ano dito? Pupunta ka mo na nga. Walo! Buto! Ano dyan? Kaya kadaris. Ano rin? Ano? Matagaling mo ba? Pag-ilan na po? So ano? Malayo. Ano ka gusto ng pang-protein? Bago kayo? Tapos natin, yung sa red laba. Siltog maybe. Joke ka lang. Ano ba? Ano gusto niya? Ano ba? Ay, alam ko na. Ano dyan? Ay, marot ka. Ana, sino pagtik ko? Wala ka naman. Promise mo tada ka.
Pagkatapos na naman, sorry na po. Ako dati buto ko. Makiman ko tayo. So, kay Bansag na lang ako. Nang siniyan ka sa kapit. Ay, kuha ng Ano ba isa to? Hoy, yung bayad na sa to. $3.50. Have a nice day. Ako daw ang iba kay Ina. ako yung ito po, gusto ko. May guys, hindi ko na pwede. Eh, wait naman sa pagbansag ng kami. Sila ko, kamagin. Ang kahit. Ang hangin. Ang mo kami. Siya? Parang nakaladya kayo sa tulog. Alam mo yan. Yan. Yan bago na yun. Baka masikip ka. Dapat ka. Tama. Basta pa yun ang tutulungan. Magkano ka dyan sa next? Diyan. Uy, pangit ko na nga. Hey!
rider Oo. sa'yo. Kasi nag-rider sa'yo. Si ano? Si ano? Si Robin Padilla. Robin Padilla. Scott Maria. Gusto yan ka, bro? Top. Rider ngayon. Robin Padilla. Pilit love ini. Sabi mo nga, ito din, kumadi.
kayo, Blo. Napakalo din yung picture. Hindi ka na magpipot. Mr. Yan, sige, magsabang mo naman lumang ko. Yo, tira ko lang. At di, minsan ko lang maano. May iba, sabi dapat kung yan. Saboy. Ano na yan, diba? Balik ka ng gano'n. Pero, para ma-upload, pwede mo ito makastone. Singit sa Bawal din ako din, Blo. ano ko yung ito? Dito din ako matibay. Dito mo na pagkakuhan dyan. Ha? Kuhan dyan ang tawag dito. Ay, suwal, mamot. Tumatawa ka? Tumatawa ka? Kasi binag gusto ko kayo, Blo. Mga tatlo.
lang sa kuya ni Ito, dilis ko ang nito. Wala pa ito. Ano? Hindi ka na magkakis. Ano man yung makakain? Ano? 10 minutes. Ito pa. Ayan. Ito, mas mali ako ito. Makumba gua. Bago. Luma. Isaw. Isaw. Awa. Yun na hindi tagbo. Nan, doon. Doon. Hello, kay Superman, para. Pagbibilang pa. Kaya ka, Paul. Pagpun ka, Paul. Kabilog to. Paul. Paul. Kamu. Tawa na sa payo. Diba, lakas yan. Tawa na sa payo ng ama. Pagpabas ka na doon. Ay, nato. Ako naman. Ito ang yan magpagano'n bro. 50. Ako naman ang nakapino. Simbabangan. Simbabangan eh. Wait lang. Nasa wala, lapit na. As. Sudo. Simba ka na. Yan.
my God, please nasa Doon. Halika. Tatlo. Yan o. Training mo ka naman. Kaya ako nito. Lutod mo siya na. Kung ko para mali. Sano ka? Ako man si Dito sa kanya mo. Dito ako natalaw. Yan. Pili ko ba kung mananalo? Ayan. Ayun. Ah! Pagkay mo yan. Hindi pa sa ano baga sa bagay dito na. Ano? Ang pwede ako doon. Ako lang kayo. Bubo ko. Ako lang. Ako lang ay ano after yung anak ko. Yung nasa hindi siya na ako lang ay sa anak ko. At ano. Naibo naman ang ano? Ayun ka. Layo ka. Layo ka. Magliga tayo mga bawasan. So, Holy ka, nagulog ka nito. Nilikwad ko rin siya. Tapos datan mo kung ano. Pag minigta nito na, pero Sorry. Sorry. sige, ano mo, ano mo. Ayan na, kasi may nakita. Hindi niya makuha. Son, huwag kang magkakita. Yang mas mahal siya. Kami ito sa ano, hindi makuha. Daw. Tatlo. 5 piso. Ito pa, okay? Ayan siya, no? Pili ka. Ayan. Pag may kursaw to, ano may kursaw? Utukot daw. Kasi kitong kwarta. Ano, ay magkakaroon. Hindi. Sarap sana. Nabon sarap sana. Ano, magkakaroon. Okay mo, padakol ka sa nagpira. Okay naman. Oh, then, wallet pa sa dyan na 50K. Sige, sarap kong makbas. Tapos, gis. Balik ka na sa iyo. Balik ka na. Saan mo to? Ano ba na
ano mo yung screen mo. Suwatin mo ako. Balik ka sa mo. Ay, Facebook. Yung kwarto. Uy, ito ko kasi nung... Hello. Hardcore. Magpadakal ka ng tiyak mo. Bakit naman ako? Yan yung card. Mawaray yung Ginagawa lang ko. Binigay ko lang. Pero nga, gusto mo. Ganun ko po. Lakay. Ito, ang tigpakaray ko. Buka. Buka. Eres bro, para sa Alam din. pati ko ako sinado. Ay, nagkawat na ako. Pero na. Hindi nagkawin. Oo. Maluwa ka daw. Ano? Mo, nagkawat ka na baga. Parang di ka na naman. Lonely ko. Alam mo. Nagkawat ka na. Ito yung huli. Malangit. Itulit na ako sa kulit na. Kaya mo ba? Malit ang dyan mo lang. Ha? Ibang ito ka sa. Sarado dyan. Ito na. Tara! Itching. Double. Oh, bilete. Ito yung pagkit mo. Dalong ka na, puto. Dalong. Alam mo. Dalong ito. Ayaw mo.
Ano yun? Ano? Pinatid. Alado. Namatay siya, pre. Ito na. Tawagan naman ka mo dito.
Wala ka naman naman eh. Hindi mo kita no. Pag nasa po, Fourteen, 15, 7, have a nice day.
Yan na. Ano sira ninda? Bura ano? Ha? So, wala na digdi. Opo na. Yan sa irarong. Skeleton na sa... Ako ang kalungayt na nakabikis. Di ka nagdiba kay mami mo? Ano ba? Di ka nagdiba kay mami mo? Ay, di nagpa... Daraga sa mami. Nasisa niya ang duman sa anak ko. Sa daraga. Alam mo si daddy man lang. Yan pa si daddy mo. Mura na malagani mo. Sa Sinda, nagdumana mo na sa Horoan. Simba. Mabuta na ka na. Magsimba na kami ni Mami. Sa dumang. Kauruan. Oh, dapat mabuta na. Parlibo. Pero si Jinbir, no? Luko sa inyo si Jinbir. Mabuta na. Di ba no ka di ba no ka? Yun, shoot na rin yung... Nakulo ako ba? Ano kaya? Kapag na ginagawa? Pati ang water, bawal na alo. Water is na bawal. Kasya? Oo, baka tayo. Talat-talat. Ano yung kayo? Itaw-taw mo. Pili na kawan. So, Ang tawag na ba ba? Hindi mo iba ba? oh, Marang tayo mo. Pwede pagkawat-kawatan ka. Puta ka palit ako nga. ano yung kayo? Ano yung kayo? Ha? Ano yung kayo? Hindi man, tama na. Walang baba na pag. Pero po ko yan. Ano yung on pwede? Baba ako na gano'n. Ginali. Kanya ako sa dyan. Kaya hindi masarap. Puta ko lang walang nagabal tinagod na. Ano na? Bakit lang ko na eh. Okay, Diyos.
Katangan ka na lang. Tumaduan na. Yan, diba? Yan. Ay, ba na ba? Ha? Kaya, bakal na. Pero dua. Ah, Yaman na. ano ha? Saan na pa naman tanong ito? Ude. Baba ako dyan. Galing ako ito.
naman. Nagbayad pa ako kasi nanlap. Reyna? Eh, namasan. Ano mo? Ano? Ba't talaga nagaling mo?
Ayoko nga lang kasi dito. Bang! Baka kasi naman! Hindi na to. Hindi naman. Hindi naman. Ito nagsaro.
Ate, gusto mo mag-yes? Abang ako dito. Abang kita dito. Ay, si Bob. Hindi na magkakaroon. Paano? Meron ka ng kawon? Ayaw ka ba? Ako ba? Ay, ako ba? Kaya kayo po ang kwarta. Kaya pa siya pa? Kaya pa siya pa? Nagpamali na. So, go and do it. Punta si Ulugor. Napayos sa laro. Baka ako nararating sa ito na. Kailangan ito.
pinsan ko. Zoom. Bakit mo ito? Alin pa ba ka? Tama. Kita ko lakad.
Ay, nasa iba. Ha? Kurang mo. Balik din sa looks na. Pare siya. Pinapin mo na, kaalabaw na.
$5.50. Have a nice day. Sorry. Bakal ka? $19.25. Have a nice day. Kaya kaya akong 30. Kahit na. 25.
Para gamit mo na nabuboy. Diretso siya wali. Ikaw halaga. Hindi magmahal ka naman ng security. Pwede ka. Isang rin. Ano yung birthday niya? Paano niya? Ano yan ka? Visit man sa tao ko. Suara. Kailangan sa
Ang si Carlo na kayo, di ba? Tapos dito si Terry Bong at saka Wabong. Tapos kayo pa, padano, padang tao. Ito sa sabi, matakbo sana. Ano man daw ini? Ano? Totoo mathematics. Ano? Paraan ang haliin tagapawa. Sige, magtawag. Kaya magtawa, pati mo man ang tower na dapat matawa sa na. Paano? Kapit mo sa nadapa, no? Mas pa. Ano ba ang mapadali? Si magkairibanan nga ni. Hindi, basta ka nasa namin natarang ka. Siya nga, nagtaraan na si Carlo dapat si itong taga-pulot ng Terry pa na sigurado. Oo, si ano. Oo. Sigurado na ito. Hindi, baga si Kuyan, si Ibanan ka na. Si ano pa, si Makmak, Ibanan na. Kaya duwang tao ang hahaliong gayon dyan. Bakit? Ako, sigurado na kami. Ang hahaliong si ano, sunuman sa pawa, tagapawa na Alay na ito na tayo mo talagang ito. Alay na ito. nagtatanong sa inyo. Ang nag-meeting na sila. Nagkapunta tayo sa mo. Si Carlo, si lumanda ka mo saan. Dapat magmagaw na tawel. Ito ang mga katumaan. So, hindi sa pag-asa. Ito talaga. Ayan nga ng tawag na yun. Ginabas mag-ada na sa plano. Itong ginibong mo itong namin. Hali dahil sa pag-asa. Ginawa mo ito. Baka mo ng bunting. Ang bunting ang kayo. Kapag natawag. Siya pag ang type mo doon kay Pagka na may ano. Sabi. Naipaano si Carlo. Diba? Ilang taon na sila. Saka pwede ba niyo paano po? Asan? Natawa kita nga sa kahoy. Ano, panpan ko.
tawag dyan, makukulong. Dapat oray ako. Dapat kami. Ako pa ang tubig. Tangira. Kaya na nasulit ko. Kaya ako Puro madelikado. Wala. Plain. Detalye. Tanghalian. Yan naman nag-ibong. Knockout na ako. Ay, nag-workout. Okay lang. Knockout na ako, habang muna ako pagkulang. Saan ka mabakang napak? Anong oras ah? Anong pangutuan? Ay, hindi ako mag-workout. Ito po, mga ito ko, yung bukit ko, yung sinakarapot. Pwede na nga. Nag-aranaw na sila kang. Yan paano dyan? Bulinaw. Ano mo yan? Mukhang buli. Baka sarado na nga. Ano, ha? 50 ang ka ba nga? Hindi nga daw kanya ang pa. Kuha na. Pagba nga. Kwintang ka ba nga? Bro. Darakula sa raday. Ano ba kayo? Aray na tayo na. Ha? Pagka na-aray na, tayo na. Punta. Ano bunay na sa na de? Bunay. Ay, arena. Arena de. Cornstarch. Cornstarch. Sige na. Aray na. Naglulumul. Cornstarch. Tapos bunay. Si kuya mo. Ano man doon? Day mo aram? Oo. Sabihin na. Si kuya.
Ito daw. Anong bariya ini? Pura 5? 2, 3. Gabos? Gabos na? Lisay. Eh, mandigdis ako. Tapos na, wala mandigdis. Open sa tray. Open sa tray. Iyo, sige na. Pero, mabakal ka nga, okay? Ha? Anong malaki? Okay, pagpakulit yung ano yan. Pampay. Mag-outside. Ha? Pag may nani ka, wag ang puting malaki na nakakalo. Dito, saan? Kasi dito nagugpa. Yan, di nga, ito magurugol na nagawa ko. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version.
na sa imo. Ako, di ba si Kelsey?
Fixing matador. Matador. Ano? Ano pa? Ha? Ikaw na doon? Ano naman kung
Binalik!
Ano? Lars, saan na kumuha? Dito mo to. Anak yun! Ito na mo natin! Ha? Ang langit. Ang ina niyo ba ay Kaya rin nila, di ba gamit mo mga? Speedy split. kami pa kayo kanitan na kayo? Sige lang. Hindi pa taral ko ako. Sabay yun. Napadi pa kayo. Ano ba? Makata din gets yung nasa mag-get ka. Diba? Wait.
Babalo. Babalo. Thank you, thank you. Ano yung kayang farm mo na? Bullshit yan, hindi na farm. Arayo! Ang yan niya, isarami. Atayo ito. Nadurdish ka pa. Apa, maliyang amat yung Sorry. fixing. Pangay, di pang-space na rin siya. Hindi. Yung si Pito, para aning at turkihan. Road silo. Gawin naman gamit ko. Easy. Sumugura ko sa naman. Iyo. Wala nga, alam ko na. Naman, pangay.
may tipi ang ako tipi. Deng, kape na ako, Deng. Ito ko yung bibis. Yung nakakondo. Ash. Ugo balik din. Ugo balik din. Wala naman, Deng, kailangan ako malaw. Wala naman siya. Ang kaya pa ko lang sa ano naman sa Nasaro. Kasi yung dito. Yung iba lagi sa ano. Sa Dabuy. Baka kami balik. Uy. Sarap mga ko. Yung Ito. Ngayon siyo. Nasa likod ka, hard ko. Ano ito? Sila. Wow! Exclusive. Gulo. Bakit patak-patak mo nga, Deng? Hindi na tayo mo din. Hirap, makakuha ka pa. Magma? Original. Isang isayaw.
Ika, ang nakaulat. Wala man yan eh. Patong yun. Tan! Nabahan ko na. Hanggang ay. Kompleto ko na yung tanong. Alin yan? Ha? Tama na? Oo. Tama na? Paano? Kompleto ko naman eh. Ayan, sakit na. Wala ba? Opa. Diba? Nakaupo din tumiyo. Kala korte. Sam. Puntahan naman yung tama ko sa gitna. Opa. Okay. Okay ka tapos. Hindi na ako. Nadaw ko. Teng! Teng, mapira ako. Kamala. Tuwag ka naman. Uy, wala naman. Chicken. Ano ba? Sorry. Ang power na mo ito sa akin, sir. Ha? Ang power. Ano? Dahil susuntok na din mo. Shit. Makagaling ka? Makagaling ka? Kami na. Hindi mo dapat. Lagi namin kakapasa na.
Why? God, forget password or username. Kasi ako pa yun. Ako masaya. Yung bagong libo niya, Oo. sana na, ano. Pagkira ka dyan, baka tarin dyan. May mga tao. Pagkira ka, ano, Ano pa ko? Luwa. Luwa ka. Kasi kung sila ako. Yung subscribe ko sa po, para kami ko na mo. Suwayo. Puta, malagdag mo. Buyan pa. Kayo. Ay, bakit naman ba na ano? Restart. Tawag. Like, yung, sarap. So, ano, Set ka sa one. sarap ako. Sarap ako. hindi ka natapos. Nang sinilang sa bako. Computer unconnected. Computer this previous version. Pare sa tao. Hindi mo, si Manolo, hindi ka pakito. So, taping. Kurang lang isipin. Si ano, pangalan mo, dito, nanggal mo, password mo. Bukuha kayo, kaya. Mga babad, mga pinili. Ano, magmaray. Suwayo. Yo, ila. Sunod siya na. Bigla ko eh.
baliktad. Kaya, Bakit na lang ito? Nakita mo ang email? Narinig ko kayo kasi mara mo. Kaya malabag ka. Kaya malabag ka. Ito naman malapit. Ikaw ka na? Mag-iingat ka din. Mahaba isip mo dyan. Iwa ka pantungtungan dyan. Mahulog ka. Bilis-bilis ka. Ikaw ka na? Sana na yung GMH. Ngayon yung assistant. Doon ko lang ang kahit niya. Matawa ka dito. Ha? Kinaano sa huwag may sabaw? Kinaano na natin. Ano, hindi mo balik ito. Dapat luto magkasama lang ang magsabaw.
Ako tarang na rugkan, balag na ka. Ang binigay ko kay Safe. Kaya tarang na ako nga ito na, yung nataw ko kay Tawan. Move. Malibin mo. Hindi, wag mo. Mabit ka na. Binigyan ko na yung Marvin na. Ayun. Ano nga ba? Ako na kayong bala, nag-reload ka naman. Pero kahit gato. Maganda. No, buti ko yung gusto. Buti ako. Ay, puto mo ka. Nagawa ba yun, 1v1? 1v1 ba yun? Hindi ka mong hili. Kaya nga sa blade. Buto ang roll. Si Mahalo. Dali sa nakangato. Sa kabuto. Galing mo ito. Tindang ko lang mga ano, sa isa ko siyang ko. Mabali lamang na ni. Nasabi ko sa iyo. Sabi ko sa Lahat iyo. naman sabi. Pero man lang. Pero mali ka na, Ber. Teka. Pero na si Ber. Pero na putla. Pero na. Ala ka na. Wala kang nilayo pa ka. Ship, Ben, ship. Ako, Ben. Nilayo ka? Hindi ka pa? Walang ganon, bubo. Napakabubo nito. Kasi bukang umaga. May perang. Walang ganon. Walang ganon lang. Bot. Bot. Bot bati. Gadan kang hinayo ka pati sa kampo kayo. Bata abot ang hiro ko. Kating araw dyan. Araw ko nang ba. Pagod ko ka. Patay! Headshot. Hindi pang may kapatkaan ng ganun ko. Gusto pag inagabuo. Girisan na ako. Gadan na no? Ano? Tamo no? Tamo! Oh, patay ang ano? Patay kang kupal. May perang utak mo. May perang utak mo pag niliwas ka. Takot ng lumiwa. Gadan ka. Gadan ka. Nakatotok na. Gadan ka. Harap na ka-vlog. Matata. Matatag. Ayos lang. Bata pa tayo.
Niya ako, dopa na nga ito. Dopa na. So, what? Nagduwa na sila ka mo, duwa na lang, karoon na lang, duwa na lang, duwa ka. Rot. Namatay! Sabog ang bomba. All-star pa kita sabog ang bomba. Ayun, ako na ulit dyan dyan ka. Habang nag-alat sa mataray na ako na ano. Well, mayroon na baga, Jack. Wala pa daw. Nataw, kasubag mo na ka, wala ko. Wala na limber natin looking good. Nakakag-spot magaling yun. Ano, Jack? Sa ko, ililing ako, Jack? Alam mo na, Jack. Ano ba? Ano po yung Jack with me, man? Ikaw na mag-flat dun sa may tasbih. Kaya sa 3 inches. Ay, grabe ka po, pagka. May sniper lamang ako. Lamang dyan. Sabi ba dyan ka? Pagkati mo yan ang aking kamay. Wife. Yeah. Mangyari ang mangyari. Wala kayong sakit. Clean your face. Huwag kang kumakit. Pagkikita ang mundo. Pakalaan. Iwan. Yay. Utang ko siya. Pakay mo nga, yun. Huwag ka nang umiyak. Ayos lang yan. Ayos lang yan. Sino o sinasabihan? No. Sinasabihan si Dimber, hindi ikaw. Really, your face. Really, baby. Kami ko lang. Okay. Huwag kayak. Okay, karo. Ano na sa bago? Pag namatay, huwag nang iyak. Yak, dinamit siya. Una ko didipit ka na naman natin ka noon, ulit sinoy. Mahiling ka baga sa kuya, really your face. Huwag mo, makabahi kayo. Matay kayo. At sa iyo mama namin. Sarap ko kayo bro. At nagkakasakit. Namatay. Tanong. Ito na tayong video. Ay,
Halika. Oo, ako nito. Halika, no? Hello, ikaw malakailan? Oo, ano eh. Bulok na din. Sarap ka sa Alam mo ba kung paano magbaba ng puso? Roxy. Rod. Si Banan. Rose ka pa? Tandaan mo na mas wala kang nakakalaga tayo. Ay, nag-loss na si Jack. Nagtula ko Balon yung ticket yan lang. Mawala sa mapa ang Pilipinas. Have a nice day. Alam mo ba mahalaga tayo? Pero hindi. Gutom. Kumain ng manok. Putang nga yun! Hindi ko tao. Yan o, dapat siya. Yan o, Ay, sabi yun. Sige bubuksan. Hindi na. Ito ko ito bakit buwan na nga yun po. May itlog na ba ko na ano mo? Baka? Punta mo to na aga. Aga man na yan. Awa mo dyan. Ang kaprosin. Sa anong igwa? Para kaprosin. Kaprosin. Anong? Ano na yan? Yan. Laguna. Naguna din sa trabaho. Yan.
Hardcore ba? Ako hindi na hardcore. Venus, sarong sang. Ano? Mataba ka ba? So, yun lang mga Kaya kapatid magkaya ko. po, di ba? Ay, nangyari yun. Ano nangyari? Isang guest, maybe one? Dito pag Ay, lang yan. Sarong hardcore. Nakakapto lang. Namaintindihan ni Shaylin. Ay, sinitig pa lang muna yun, no? Ikaw malinaw ka. Ito si Seno. Gusto niya kumain ka. Ha? Alam mo, Gira, ito. Gusto ko may ano yung... Ay, lumatulog siya. X. X. Nakasok pa kay Bill. Nasusunod na gigil. Nakasok sila yung Bill. Ano, kahit kuha ng trabaho. Ikaw malinawan. Di ko pa naman nakorta ka sutugang yan taraka. Nasa amin rin. Trabaho din agad. Taga sa inyo? Taga malinaw. May ano yan, may oregano. Bababa ka na ng lechon. Muda. Sorry, baga. Pakita. Bubulong nga. Amog na mo. Orig mo nila. December. Meron na to, so... Ikaw lang, ikaw lang. Ano ikaw? Yun. What is that? Hindi ka parte yun. Okay, man. Ay, putang sarabaw yung kumayo. Bali-bali. Hindi ba ka kumayo? Game, game. Ang ina mo, par? Bali-bali. Natin, pag sinaraman na. Para, ano, para kaliman. Ay, kalaman. Ano ka na? Saan ka na? Halit din dyan. Nagkakita. Sige na. Nakakalak ko lang. May maluto. Ako kasi nila. Basog na kaya ako. Basog na ako. Baka paano mga... Ano ka? Papasahod ako? Isa bang tayo din? Ano nga, ikitim? Yan o. Ay, nasuwid mo. Maluki. Ano ba kami sa Litimar? Yun na. Kasi pwede sa ano, sa American grocery. So, kaya sa luto man, pag Oy, para kay Min. ay, multo. Ano ko ito, digdiman na, sa? Puro. Budak ka naman ko siya parang ka ano. Pero pababa, lugar panta. Tepuan mong doon dito sa likod ng yan. Ano ba niya? Baka naligtas. Ayun. Sindog na naman. Oo, okay man. Mga buwa ko. Reklama, pero pagpunta.
Tapos, Frames ka. Nalupawan mo. Sama ka. Pero po pa, paano mo? diba? May padamong pabata ko sa inyo. Yun. Basaw niya daw mga kumbumi yung Ito, talinga isunod sa iyo. Nabasok niya, nag-include yan o. Nag-upload, Jay. Tara yun. Nag-receive bird. Sabi na daw kayo. Bird up looking good. Oo. Alam ang baon mo na. Alam ang baon mo nakuhaan. Alam ang baon mo na picture ko. Grabe naman pagkamawag sa buhay mo. Iba ko man ako ha. Ko man ako. Wait mo na. Ko man ako ha. Pwede ko pa kayo ngayit ka. Si Pulala, Choy. Ay, wala na sa picture ko. Amin. Yan, tayo tayo muna. Yan ang mga. Ano? Sa labat? Oo. Ito lang mga baka. Sure, gumambra. Akala ko sa American country. Yung nakagarap ko. Yung kahit daw. Dito kami. Sana ba ito? Mahal gayon. Wala, just blood. Kaya ako lang.
Tira, dua. Kinuha mo na. Niyo, gamit mo niyo. Baby, all I want for Christmas is you. Salamat. Nakakatawa. Ha? Dede. Ay, yung ulaan na muna. Ako, otak na. Ah, ay, sa ano mo? Sa lista. Ano pala? Okay.
Kuhan ko na piso. Ano maging? Ha? Oo. Dara mo cellphone. Dara mo cellphone. O, dara mo. Iya. Itag mo dyan sa ano. Iya. Iya. Iging. Mahirapan talaga dito mag-ano. Adi, nahirap. Dapat talaga na naka-ano. Tapos saod na kumakain ka.
pa. Ano nga, sige, marunong siya ko. Ang laban ko pa ang padaguto. Hindi ako sa Wonderland. Putol kita. Oh. Ano ka, buwet matari? Gusto kang may mga na kuryente, ah.
Ha? Ha? Yang una? Ikaw pa? Ha? Alat. Ha? Saan? Number to? 14. Ah, walang piso. Ano kuya? Ay, iya, sige na. Bakal ka pala ng marshmallow. Tara ng marshmallow. Ano mas malo? So, ano, pwede natin, pagka masinini kung anong marshmallow.
TV? Tapos yung pinamuna, nakapulog yun. Joy, hindi ka mabakal? Udsawan. Sais. Open. Sa PC1. There. Iya, bawal. Ano, restart na namanan? Naan. Sayong. Ina mo rin. Dahil na. Taro. Oh, hindi. Kasi apat 5 kulang ka. Dagdagin 3 sana ka pa. Si ano yan?
pala nakahayo. Sabi ko, ano ba? Ay, pati siya doon. May doon. Pati siya doon. Ay, ko. Ay, ko mo. Agano ito? Oh, biskuito. Kung gusto mo nito, siguro nagkatay ito. Ay, oo, lahat. Huli pa yun eh. Ako ba kaya ng podcast nito? May sabitan pa man siya. Ay, na nga doon. Bilang na, grabe. Buwa nga yung kaupingan. Para nga yun.
yung napaka sa Google, ikaw. Oh, nako. Tira. Magalit ka lang, pwede tayo. Maybe. Ang muli pa sa pangayon. Ay! Meron ko. Ayun. Baka Nagbutawag! May butawag dito, wala. Wala, no? Ito, kaya. Yung ligo. Yeah. Madaling pangayon po tayo. Ano? Parang bakit nabunod yan? Yeah.
Ayaw pa naman. Walang buhay. UHP. Ikaw daw pa lang ako nagsasak sa mga hayo. Yung gusto ko lang nga. Gusto nga kami. Yung step ko, alam ko na, step ka nga yun. Ako, exacto. Cut. Ni size. Ang plastic. Matangkad ako. Kana. Pinakana mo? Ganun ini. Ganun ini, yako na. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ako na. Ganun ini. Good. Rich. Huwag mo ba kung ano? Good. Kung nga yun.
Oh. Ako din mo na ito. Zero 935 15754. Sino ba ang tatay mo? Sino ba? Ha? Oo, pwede ba siya? Pag ito pa ano, kuya, maka, ano na, ato ka po po. Dos. Ano, ito sa ito. Raot. Cellphone na sa mga. Ah, ito man sa.
Hmm? Iyo. Ay mo ito? Aron? Araw ito. Ay. Pagkaral. Iyo. Saan sa ko? Ano ka ito? Iyo. Natalo yung kamagdigdig. Oh, dara na yun. Ihain na ito. Ah. Kurang. Ano, yun na. Kulang 15. Tagdara dito determine sana. 20. 30. Man. Kulang. Dapat daw. Sabi kulang Jess. Dua di Jess. Dahil marshmallow ko lang.
Zero. Sorry. Oops.
Ito daw. Sa 4. Open pa sa 4. Then, Computer 2.
tayo. Ikaw dahil. Pipino ka, sa butas nila. Yun naman sa 15. Ako? Ay, 15 yun yun. Ay, Sagot mo ng sige, sila sa buhok. Ano yan? 20. New, pinukay niyo. Ayos. Hindi ko. Ano sabi? Buwag ka pa, kabat.
Talaga. Ay, sige yan. Ako. Ha? Ah, Nene, ano yung nasa ano? Sila. Rada. Thank you po. Tuto na sa mga.
Ilang wala nga. Yo! Ang kasi ko isa? Ay, kuya, ano pa? May tumsa. Dayo ko ninyo. Kakakit lang sa mga una. Oo, ang dapat. Hindi na. Ang pangit. Gusto ko ito, gusto ko bala nga eh. Ay, bulan. Ano, pinicturean sa ng karamihan. Tapos sa Amerikana natin. Biyan mo pa yun. Anong kaganan mo tayo? Balon. Ay, uhok pala. Sa balunan mo na sanay. Balunan mo pa. Sa balunan mo. So, mga right. Katusan. Ay. Napadan ba? Yeah. Dedeng! Ay, ito sabon.
Sige. Susabot. Ayaw po na. Hindi na. Baka tayo skyplates. Ano? Skyplates. Kuya, napakala ko, magic plate. Okay. Nung beer, napakala ko. Parang sa akin, sa araw mo. Sila kahit na ayok. Ayok on. Solo, kung pinakanggaran. Kailangan get slow. Ay, slow. Go! Ano ba yan? Napakong ka na naman. Matlong beses na yun. Ang harsh din ang nakagawa. Sabili. Sabang? Tinali. Sabang? Hindi ako mali ito silyo. Tatano. Ratan. Ratan. So, may
kayo? Disco. Mura na po ba ka na? Diba, nadyagil na yung pangasin ko. Natalata ko nga. May ano pa nga nung hindi man sa siya. Ano ba? Gusto nga dito. Sa? Kurong eh. Okay. Parang man ang kandiya. Okay. Ano mo na sa ngayon? So, may ako. Huwag ka lang siya ang computer, right? Gusto mo niya nilin lang. Kaya kumako to. Nick, nagagod na kayo. Macaroni? Ay, ginatan. Yeah, sige na. Gawa nito kayo ba? No, ayusin mga ano. Ah?
Yeah. Pera. Short, long. Short. Long?
Hindi natin sa lakot sa labas. Yeah.
Sorry na eh. Magyari kami dito. Ang hayop na yun. Kawa. Ano pala?
Hindi ko na nga. Wala pa kami. Ay, dalawa pinintaran sa pando. Sabi ko, nagababang pa ako. Wala pa sa wayo. Wala na. Wala pa ako. Attorney din. Nabila-bila mo naman. Denay.
jackpot message. Say, Yay! Ah, jackpot man. mau kumain kay Junior Billy. Ano? Sarap ng sana. Hindi na din doon. Daan. Kahit lakad mo. Nakawit pa rin siya. Bang! Sakto nga. Sakto na. Tap na. Siya, binalan sa fish. Yan lang. Ah, yan lang. Wait lang.
Pangalan sana. Bakla po ako.
lang sa tulang ito. Diretso, 4. 16. Ito, Dos. system ako. Malimra eh. Bali 16 na po. Diba? Size. 84. Di 82. Panahon. Wala na ko. Namulog sa likod. Namulog sa likod. Mangulog siya na gulo. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
isend mo sa ano ko, messenger ha. Isend mo sa messenger ko. Lahat. Natay surat ko. Isend mo diyan sa messenger. Ha? Sinin mo na? Sinin mo na? Lahat. Takot hindi mo kayo ako. Dati. Yan ah. Dahil po mga saro daw kaan. Luwa nagluluwas dyan. Saro daw ngayon. Apasin ko.
naman ko. Ako naman. Uy, shit. Bakit ako sila message? Paaral ako. Paaral sa tingin. Wow. Ning may nagsasakin? May nakapulang ba daw? Nakatalikod. Hindi pa Pilipino yan. Ganun yan. Ganun din. Ito yung pag-iwata.
Yun ang mas manduko. Duling niya. Bako. Bako. At sinama ko na lang. Yan o. Ito na. Ito. Oh. Okay. Fine. Yan na.
rin. Bilang mo na yun. $4.50. Have a nice day. Eh, kada sarong ko pun ba?
Kuya dyan kasi. 80. 80 yun eh. Sa Jason Saro. Puting krokodilo, Rico. Puting krokodilo. Ikaw. Dapat siya databi sa iyo. Oo. Dapat na sa'yo. Ikaw, kita hili mo sa mukha. Ikaw, niya. Hindi, iyan talaga. Ikaw siya nagdadantaon. So, 8 pinadala mo sa kuya, 4 sana. Oo. Ano yung nabigyan? Ayan ko. Ano yung ko sa 4? Oo. Wala. Baro. Dua. Tulo. Side shot lang. Apat. Baro. Dua. Tulo. Apat. Warinta. 4 sana. Side yung pagkakin mo. 1, 2, 3, 4. Sudot ka. Now, you know. Sakot mo ano ko. Kapag ka na. Ay, man. Alas 8 daan, nagtatawag ako
mayroon ka ada kung ganda para sa natin na buwan mo ako ngayon ka. Bagay dyan yung madara ko lang gira yan. Ada. Bago! Ako na, si Sage! Mandalo yung panit. Pat! Number 1 na hindi nakaka-spend ng ano wala ako. Error no. Madakot ka ka. Aray! Aray! Balik ka digdi hayop ka. Juwan hayop ka. Anak ka. May pitang ko.
Uy, alam mo kay Jenny mo. Sinuwi na din. Hindi yan, Dre. Hindi. Hindi na next na gagandaan. Ayun.
Ikaw ta, ako gitpat eh. Dali mo nga, di mo, mayroon na nagsibutong Wakin. sugar kayo si Pidyo. Ito tulo sa yung kawin kang bako ko sa kampo. Dahil lang. Gusto ka talaga. Gusto ko na AK-48. ako sa kung yun na ba din. Yun na ba din. Ano yun? Malubaton. Yan ang yan. Gusto ko na. Oo. Ako lang kung Ba't ang marabasan mag-break ko? marabasan pa May magkasa. balik Ang wala kayo. May balik training. Suti. Iyo! May days on. Tulog pero pusta mo. Yo! May balik training ayun ko. Nandiyan po si Buyon. Ginagamit ko si Buyon. Ay, akoy. Manaro. Ibigin pa tayo dapat hanapin natin. Picture lang si Joan. Napakapangit mo gawin. Sangay, burumba. Isip na igo. $25. Have a nice day.
Pagtulungan na sa imong iisip ang pagkatan mo walang tatap. Utoy, zero one turn no. Ang 11-0. Dadaling kita sa tayo mag-aaway, alis tayo. Okay, Sato. Alis tayo sa dulo ng Oh my God. Dito, no, magal. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Dati ko na na-video ako.
Oh, come on. Tama, ako muna nakaabang. Adik ka. Ganda na. Ganda dragon. Pag pinalo sa iya, makasok na. Fuck you. All. Ah. Limited po na. Limited ang nadadapit. Iba yung green storm yun. Yun na ka.
Ay. Ayan, wala. Na. Bro. Makababon. Kaya yung subaw kaya. Na. Madali na ka. Mike Tyson. Dahil na dahil man naman ko si Mike Tyson. Dahil man din Mike Tyson. Narakat. Power of ano, millisecond flow. Power of millisecond flow. Hindi pa nalot ako. May tirong pa. Ano, i-full screen mo? Ay, sorry. Power of capital. Iyo, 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 iyo. Tatlo. Linear path. Ito yun yung dapat namin. Saka yun. Ang ganda ng mga usok ang pagsasabi. Look, ay tulog ko. Night na nakumain ka.
those. One of those. Tumimba. One of those. Ilan mo sa yun? Ano mo na sa akin? Mapira ng son. Babae. One of those. Da, isang apple na yun. Sarong-sarong na. Pinatagdo na yun. Ayan. Nagan. Rupan ako na lang. Sama-sama. Yan, tenga ko na lang. Maano, matalamot. Tingnan mo ba? Ano yan? Ano nga po duman? Ano nga po duman? Drop. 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 Kapag nag-drop, ay drop. Yo, punta. Pa! Niligtas mo. Gabi na nga na matagasas na. Papa? Bakit ba ako sa papa? Araw-araw ba ka ng speed? Hindi mo talo pa ko. Ikaw ba? Awag ka ba? Punta nga pa yun. Napi. Kailan? Kailan? Kuya na ho! Ba, ipunan mo. Magus.
mo naman ba? Diba? Sigurado ka. Puta, may punch ka na bata. Iyo pa bata. Sayang ito. Punch ko ta niya siyong nakaisa ko na. Yan pa ba din sa ano? Ay, tapos na may nakuha. Episode 1. Yun. Alam mo na yun. Wala. Oh my God. Oh my God. Talaga nga yung diet yung Sudan Liga. Huh? Oh man. I'm so big. Huh? Sudan Liga. Oh, paano ba tayo? Wala na. Paano ba ka? talaga nga yung medyo simple medyo Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Murphy nga nagbubukod. Mama, yun pa. Nandiyan ang oras ko.
Tapos na ano ko, nagpipindot. Pinalindit ko na ikaw. Oh. Pili ka lang. Hindi, manag-board ka na naman sa mga tao yun. Alex, eh. Sige daw. Pinoy. Oh. At yung pakikiling. Isang kalado. Oh, tao na. Gagawin na nga. Go. Go. Biga. Unay lahat. Out na siya to. Out na siya to. $1.50. Have a nice day. Sarang guwapa. Yun ka. Bro. Hanggang season, ano matapos na
Please stay. Ating sino si staff. Kaya ako sarap ng wala. Hindi yan mag-iba sa ano. Makasipa. Ikaw, buta yung mag-gitna. Nagigita ako. Na? Nakahuli ka. Yan. Nanti ba pinaka?
Lela! Buboy. Buboy. Alasing ko sa... Tulungan mo na ako ni Pete. Tulungan mo kayo, parang balik sa lagyan natin. Oral. Parang ini, dapat ini oh. Dapat kita sa kamila. Ilahin mo. Bino, kapag ang magandang... Ilahin mo. Kaya dapat. Ilahin mo. Ang gamay yan. Ini kasi dapat parang dito sa kapila. Magkabati ko sa... Dapat sa lagyan. Yan siguro lang. Yung pantanggal po yung nandito pag asuro mo. Yung pantanggal. Dito ko nilagay. Nandiyan ko din ba natakpan ng pera? Yan o. Sana sa mga skill at nalaman. Ano naman bikinig na yun dyan sa mga
mag-BKB siya inyo. Sigurado magano. Kuhan mo lang ano? Bagay kayo. Hindi ka maganda. Sana naman. Ano makadula? Ama ito. Ano nga ito? At yung baga, Tama sa ani. Nawali sa nasayo. Oh! Marigani, nakatelepon.
Oo. Ayan ako dyan ako. Lipan. Tap. Low jump dyan, low jump. Ito na ako, nagano yan. Tuna. Yung 10, yung get na wala. Wala. Pero hindi ako mami. Ikaw ka na? Ito po yan. Ano ito? Inabot yan? Anong lutoon mo? Ito nga luto? Yung pagkaon yan? Mulinaw? Ano, laban na ako? Ang sakit, pwede mo laban. Tapos ito mo. Tulog at tulog mo? Ikaw pa kung saan tulog at tulog mo araw ka. Ikaw pa kung matulog mo. Ikaw pa kung matulog mo. Dalaw mo sa
Nalaman mo nanonood ko na lang. Hindi, pasok magira rin. Ito pangalan sa Doki. Nag-transfer pa sa ayo. Kasi ngumon niya na si Ode. Ano ganito? Kapag ba ano? Buhay. Oh!
Lolo. Kuha man lang sa balik. Kaya lang nag- Iba. Sa tuwan. Ako, ano yung video. Ikaw, pagkakiyas. Ba, ikaw sinini. Yan, upakul kang lakatan diling ano. Ano ba ako? May yan po, iba ito dahil. Ano eh? Kasi ini. Sige. Ah, Oo.
Sarado. Ganagano.
Hmm? Teka lang.
mong right. Maura nun? Graham. Singkot. Lemon. Mahalin nga eh. Jesus kan ang abo. Ano ka na is? Adi. Ay, kulang. Dapat lang ko. Bigay mo sa Kasi, bigay na ako sa inay na. Ay, go. Ano? Mga palang ganito. Maulan, hindi maulan. Sa maulan, dito. Exclusive ako ito. Isang tapos, Patuloy mo na. Mabuti ka na ako. sorry, ginawa ko.
Wala atau bilis ng God. Kasi ito kapag maato ang kabataan, anong matuwa? Itali. Kaya something. Oo naman. Kita lipat ano. Ako lagi.
Kaya, ano, para sa akin yung Sana ako ang join niyo. Join niyo na ba? Ha? Dapat na si Nono kung saan kinain. Ano? Baka sa dakulaan na. Hmm.
May nagkuhan din yung one day. Ako nga, review, ako sa ko, Pero ko na ni pagkitaw na. Pero ko na.
6:22.
Honey, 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 honey.
Biniling ko pa ano. Oo, diyan po, alas. Hindi ko pa na rin. Ha? Bako, December 15. Tama. Just ako. May nag-ano, hindi ako masamang eh. Hindi may anti-rigid. Ako. Apparition. Apa. Yung master na niya, no? Mamay. Ito na kami. Mr. Tate yun. Ha? 39. 40 na degree. Nata-advance ka. Advance parang nahanap ko yung Jaros mo. Sa rin. Nihilo. Sa'yo. Degree. Ano ka daw? Pag may naghanap kayo niya, ulit ako muna sa ulo. Oo! Nagdakulo sa panaw kung di mo Nata. sanay ni tinaganan kong hidden shoot din. Nagdakulo. Malanito. Nataman head and shoulder ang inano mo. Pwede ito. Si Kuya ba dyaw nga ni? Head and shoulder. Nagdakulo sa likod na diyo. Ano, Charos Ball? Ano ka, buto-buto. Ano ka dyo? Na ano ka? Ikaw daw, iyo manong ka daw. Perfect sa garoy ni. Anong kinaon mo? Naharap ka. Grabe man. Parang pakapos ang camera. Sila ganahali. Sugma daw ano yun. Dito ko di isiyan ko. May gitar ko. Ano siya kung tanong? Pinipit siya na parang mo. Ano dito?
Kasi yun na.
Ano ang energy? More on Oo. Ay, siya dyan na. Siya yung pag-ano. Iyon. Iyan ito. Matapos ka na. Matapos na. So, yun na lang mga araw. Una yun. Ayun, pag kasi yan, maglaogo. Oh, ano? Wala ka na? Ha? Insane? Yes, no, mount ako. Joey. Magkayo. Pero may nagsibot ng mga may nagsibot ng mga kausin. Manit na talaga ako. Ano yung nakyala? Mo, dati ko dyan nagtutir. No, tao. Pag ikatigil ako. Alangan. Sige na. Ano tinaonar? Hindi na. Sige na. Para. Buwa ko bro. Tira mo ko. Matapos na na. Matapos na. Limon. Ano, bitis na. Parang magyan. Parang, iba. Pulunas. Sa mga. Tama talaga. Ay, ano ba? Bigyan sa ispa ba na rin? Sa ibang tigyan ng kawat, pero Ang sana kung maglabang sa pakpak. pa iyan no.
Shell. Pero bilis ka na balik. Boy! Bata mo, boy! Walang chicken na lang, mga adu. Ano ito ito? Mas pagduan ang Diyos. Ay, ito na ako dyan nakadyan, oh. Nawala ko ka. Ah! Nalaga! Maulong ka pa. Mag-message ko, di ba? Nawala ka. Mami, lasing na wala ka. What the fuck, Owen? Mami, lasing na wala ka. Kaya napura ko sa kinaban bago napakahayop ka lang pala. Hindi naman hindi pa surprise eh. Ay, hindi pa naman malukat na kainit. Nahali na so ano kung pwede. Wala, yasi ko matayan. May dinosaur pa kang sila una. Ano yung pinipik, ano? Ito. Uy, mapaka. Nice and sorry. So, tapos ko na. Barot. Para pa. Tayo tatanduan ako. Sige, masyado Yun. Ito, manay. Kumansyado. Si ano inyo? Aliyah Macior. Nagkawat na ako dyan. Yan, nandiyan si babae. Yung si Patrick, nagluwas. Wala tao si Juan ito, hindi nga. Ban pala ni nalagyan mo. Mega. Ako ito. Ito na nga ba ito? Oh, nagtako yun. Magmukha mo ka kumali sa school ako na. Iyo, ako na ako nakadyan o.
Tulog ka pa. Sa tingin na Pio, gagawin. sunod si Pio. Maludi ako dyan. Sige pala nun. Kung bilang ka dyan. Hindi man tabi. Ano? Dapat din ang mga ulog. Basta na. Ano yan? Ay, sinas na ako. Wala. Come on. Bakit yung dito? Okay man sa ko. Oh, sige ka nanonood sa video mo. 14. Naman. Nanonood. Pins. Okay man sa ko yan. Ikaw na yain, no? Oo, yun. Ay mo, nag-out na. Sige ka, Jo. Jo. Sana. Hindi ka ka na eh. Yung mga kanay, mga kapikuya mo. Hindi ka ko na. Aday! Hindi ka na, hindi ka na ulit sa ulo. Mata na ko kung malamit ka nga. Magkakit pa lumanap sa nasa. Masart ko na natin. Nagumapasa naman ni James sa akin. Sino kayo sa inyo? Aday! Ay, Sa kon? ayaw ko ba dumon? Sabi mo sa ilo dumon. Sabi na daw ako tao. Tawag din yun. Baka ang lumalit na yun. Pero ado. Mga nila siya. May ano din yun. Gumaanin. Sa dos. Peace. Ay, saro. Baka ang lumalit na Ay, yun. Saro on the dos. Saro. aw. Jo, hindi ka na, Jo. Ako na ako na yun. Hindi ka na, ako na dyan, oh. Tumawag naman sa inyo. Naglagay na akong 3,000. Masinta ko. Nakikita na. Ito no. Ito no. Gusto mo ka ano rin yung yung pagkagawa ng
Kaya ako ginagunting ko. O baka may May gunting pa dyan. Ina. Yan mo ko yung... Triangle. Bayad na kay mama. Iya. Saan ang plastic mo? Iya, andyan sa... Hmm.
Pwede. Ano?
Alam mo, David. Ay, nagyan kami na ito. Nagyan kami. Nagyan lang ang gano'n lang kami. Nagyan lang ang gano'n Ito nga ni Sito. Kakabot din ba na? O makartin ano. Isa na o. O nagkartin. Hindi ko. Kuya yung pwede. Oo. Ito ako hindi nga hiling. Bawang pa sa yan sa mo. Sobrang nagkadito. Pwede mo na ako ha. Putang abot. Gago. Oo, si UH na tanyo. Yo. Iba mo na idyo. Pasok ang basin mo ba? May ano na. Okay, pasok ang basin. Hindi mo nagpuputok ko. Madalik na o. Dalik na siya o. Madalik na o. Ano ka alam na kanto diba na? Ang medyo nga yung ano, sensor. Pwede mo pinapagala. Wala na pinapagala. Pinapaga. Ito. Pinagala.
Hulog ka pa. Ha? Tama, pangayo na bilis ko sa ano, pang DJ. Ako mag-ilo. Minut. Ikaw mama. Putang abot. Sumi ano? Bilis pa nga, mga bubo mag-iribo. Naman mo mo. Ikit ka. At lalo, pagpa-match mo. Sponsor pa na. Yo, basta dito. Yung pagpakawan nila ano, Open man sabi. Okay. 40. Good evening. Paano po? Ano, proud kita? Ano? 5. Oh, okay. Sabi niya, Pero, ubuang nga yun. Yun. Iba-iba din ka nga yun. Hindi na pagkabag kayo wala ka. kang galing ano pa din. Ayun, pa dito. Paano ang mga paraan? Okay na po. Skardo. Skardo.
yan. Ano? Naked ko kaya nagpapot na kaya ang ay. Kasi ito, manok ko kasi nung namatay.
dili ka mga ayo. Dapat Oh, ya pa mo. Bigla ka pa. ito sana kami, ma'am. Hindi mo niya. Hindi ka lang yung ko. Ginawa niya ako. Ano Yo na? kasi yo. Ha? Susilip Sa pa paliban sila. naman na wala nga eh. Kaya mo to. Kunya baga sa tinang video. Kita si video. Hindi ka sabi na dito mas tabagin. So, wa ka na wala yung computer yung nga. Walang tamon sana. Ay man gini para ka Makapagdamag ka rin. Ayop natin ka anong bagando sa comment. Wala ka rin ni Juna. Bigyan sa dahil ka. ay lang yan. Ano yan mo? Bilis sa sa'yo. Bilis sa sa'yo. Ako lang nga kaya basta ba? Hindi ka nung. Ano ba? Para ka bawal din sa ito. Nahulog ko. Yung ano to. Makikini dun pa to. Sangayon. Kaputa naman, ano ko man din. Ayaw, pagtawin kita, puro na pagkasipayan. Napili pa ako sa mga
Ano, sa mga pagtrabaho. Galing. Si Chang, tabako nga niyo sa inyo tabako. Nangit, sabihin mo sa inyo sa tabako. Gusto na kaya ang ano ko magkada. Gusto magkaroon gusto na nga. Sabi na, pag kasi na magkaroon na ako, gusto na kaya ang magkada ko. Ayan po. Sabi mo nga, babayad ako yung, may pangalan ko kasi mabayad na ako. Sunod mo
kami na gear kaya kung mag-isip na hayo, pag-isip ko yung magkakasa.
Huli ka naman! Huli na uli. Pupunta na ako. Ito kayo naglayo. Zero point zero. Kung laptop mo ba kaya? Eh, Ha? tapos ulit ang laptop. Tapos manalipig ko. Ang dami. Alam mo kung ayaw. Ay, ako kalamin ka, press base. Sa darulugan. Ako, alitig niyo. Say, meron ka na dyan. Bumili ko siguro. Hindi ko ni gano'n. Tinuyo. Hindi ko magpapataway kay Jen. Hindi ko magpapataway. Masing mong gawin, ba? Ako, ah. Ako! What the fuck? Ang gurada mo.
Butog! Sabi niya, ano, inangin na ako. Nagtrabaho ako sa Robin. Nang